Bossing, ito tingnan mo ito, bago natin bago natin balik sa sa dati, no, ito. May tama na ng head kahit paano nabalik natin ito. Okay, ayan po. Pag testing ating tubig, ganito lang po, tinupitan ito, nakikita natin, Ngayon, bibiritin po natin, kung talagang may tama ating head. Ayan. Ayan, unti-unti lumulubog, ibig sabihin niya. Gasket. Okay, ayan na po. Punta man tayo sa mekaniko o sa ating sarili mo na gagamitin. Ito lang po pag-check. Okay. Ibig sabihin, kung sa traffic naman tayo, ganito lang ang pag-andar. Okay naman po siya. Ngayon, kung sa akiatin tayo, kailangan bibirit ang ating makina. Okay. Minsan sumasabog ang ating radiator o nagkakaroon ng pressure ang ating makina. Okay. Ayan lang po. Unang-una, wag tayong magbukas ang radiator pag galing tayo sa overheat, kasi sasabog. Okay, ayan lang po. Maraming po salamat sa inyo lahat nagsusubaybay sa ating video. Okay, huwag natin kalimutan mag-share, mag-like sa ating YouTube channel itong mga busing natin. Ayan, nainitan pa. Ayan. Okay, ayan lang po.